lumalabas, kumakain naman ako ng pag sila prito ni Gary yung mga Yung... nasa labas na yung cooler. Yeah. May next time naman, sabi ko. Sabi ko. Sabi niyo? Balik ka rin mo. Okay, drink water. Bella, get more. One more? Ay, kuya. Oh, yummy. What do you have? Like a sandwich? You know? And then put the chocolate. Sorry. Ihaw. Usap mo ng ano. Okay, kaya sa Pinas eh, yung vinegar. Sa baba na ano. All night, baby. Night ride. Ah. Oh yeah, sobra. The only thing I will hate about school is the drama. Like, I know I really Ay! Oh, commercial. Marshall. Wahoo, hang loose. IPA is life. Diyan ka na pa mag-IPA mo niya. Flavored tea.
pwede customize mo na, ada mo motor na. Yamaha. Ada pwede ko na. And put your shoes on, hindi ba Sige rock? na ito di kaya ko na tapos mo. Put your shoes on, hindi ba not can you walk? Ito. Hi, Kai. Tyler. Hi, Ka. Ito yung boss. Good. Supremo. Ayun na si Pujan. Isang ganun lang siya eh. Isa lang maganda doon. Adel, dito ka. Dito ka, Adel. Sana, dinala mo na yung bonbon. Harap. Ulit-ulit yun, hindi ko nagluto. Ayos ah. Hot dog, mayo, and ketchup. Para sa ano? Oo nga eh. Wala nang ano eh. Linis ko yung palito. Ito, linis ko lang. Baka sila. Kinuha ko kasi, ano? Ganun. Ay, takbo. Makarela. May banda, live band eh. Every night may ano, live band, karaoke night. Lolo mo yung karaoke